Good day everyone and happy Seafarers Day sa lahat. So ngayon is June 25. We are celebrating the Day of the Seafarers. I'm Kuya SEAd. I'm an active seafarer and a vlogger. So the topic that I will be presenting to you is about 10 effective tips on how to become a successful seafarer. So this topic is from my personal point of view. So I will be discussing and I will be sharing tips and some practical ways on how to become a successful seafarer. But before that, let's put a disclaimer on this topic. Ano nga ba ang ibig sabihin ng success para sa akin? Well, for me, success is not about achieving yung pagiging kapitan mo or pagiging chief engineer mo or yung kung narating mo yung pinakamataas na rank sa barko. Well, iba-iba naman tayo ng paniniwala at prinsipyo sa buhay. Pero for me, from Kuya SEAd, my definition of success is this. Something na mas marami akong natutulungan, mas marami akong na-inform, na-educate ng mga tao at mga seafarers, lalo na yung mga nagsisimula pa lang. And something na may naibibigay ako sa industry, something good and positive vibes dito sa industry natin para yung mga kapwa ko kabaro, yung mga kapwa ko marino, hindi mahirapan sa pagbabarko nila from the start hanggang sa ma-reach nila yung peak ng careers nila. Iba't iba naman kasi tayo ng definition ng success. May iba yung success, yung magkapera sila, yayaman sila. Ang iba din yung definition nila ng success is makuha nila yung lisensya nila, maging kapitan sila, or maging chief engineer sila sa barko. Ang iba naman, ang definition ng success nila ay makapagtrabaho lang sa barko, makaipon at saka mag-negosyo. Yun yung para yung success sa kanila. Iba-iba tayo ng definition ng success. Okay, so bago natin ipagpatuloy ang discussion natin regarding sa 10 effective and most practical ways paano nga ba maging isang successful na seafarer, tutukan nyo at makinig kayo sa lahat ng mga sasabihin ko hanggang sa dulo kasi nandun sa number 10 na tip ang pinaka-importante at ang pinaka-importanting tip na ibibigay ko. Kaya samahan nyo ako dito sa discussion na ito. So without further ado, pag-uusapan na natin yung mga 10 tips at mga practical ways paano maging isang successful na seafarer. Okay, number 1 tip from Kuya SEAd, dream high. Lahat ng kagustuhan natin na maging isang seaman ay nagsisimula sa isang pangarap. So personally, if I may, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, kung mangarap na kayo ng mataas. Para kung sakaling bumagsak kayo, hindi ganun kababa yung babagsakan nyo. What I mean is, from the very start, na ginusto mo yung pagbabarko, yung seafaring profession, dapat i-mindset mo na hanggang sa dulo, gagawa ka ng paraan by all means, magiging successful ka at tatapusin mo ang journey mo from the school until makarating ka or until makasakay ka ng barko or until maging officer ka sa barko. I-expound natin konti yung tip number 1, yung sinasabi ko, dream high. Kasi most sa atin, pag nag-aaral tayo, it's maybe because driven tayo ng mga barkada natin, ng peer pressure, kasi yung mga kasamahan natin nag-aaral ng pagsibabarko o pagsisiman, so sumasabay ka rin dun sa uso. So it's maybe 1. Pangalawa, or maybe na-influensyahan kayo ng kamag-anak nyo or ng parents nyo dahil seaman sila at nainggit kayo sa mga kapitbahay dahil malalaki yung bahay nila. Or pangatlo, nag-aaral kayo dahil alam nyo yung pagbabarko o pagsisiman ay nagkakaroon talaga ng malaking sahod pag nakapagbarko na kayo. So whatever the reasons kung bakit kayo nag-aaral, in the first place, dapat i-mindset nyo na the moment na papasokin nyo yung seafaring profession, dapat i-mindset nyo na dapat mag-succeed talaga kayo. And by all means, reach that goals. Bakit nga ba number 1 ito sa mga tips na binibigay ko? Kasi everything starts from here. Pag ikaw talaga nagbabarko at may pangarap ka, kung hindi mo papangarapin na maging successful ka at mangarap ka ng malaki, hindi ka magkakaroon ng drive or burning desire na talagang tatapusin mo at yung lahat ng mga tatahakin. Kasi along the way, ang daming mga pagsubok, ang daming mga trials at challenges na darating sa buhay mo. And ubusan niya ng pera, ubusan ng pasensya, ubusan ng resources. Kaya in the very first place, pag mangarap ka ng mataas. What I mean is mangarap ka na maging successful at matapos mo talaga yung pagbabarko. Lahat-lahat. From complying the requirements, pagpasa ng mga application, at sa school pa lang, dapat maayos at maganda na yung performance mo. Para pagdating ng time na ikaw ay mag-a-apply, hindi ka mahirapan. Kasi when you dream big and when you dream high, the rest will follow. Ibig sabihin, kasi pag nangangarap ka ng mataas,
pagsisikapan mo at pagbubutihan mo na matapos mo yung mga step-by-step na procedures paano ka makarating sa barko or paano mo ma-achieve yung dream mo na maging isang officer sa barko at maging isang full-fledged na seaman. Number 2 tip from Kuya SEAd, organize your plans and requirements. Ibig sabihin, from the school pa lang, dapat sanayin mo na yung sarili mo na maging organized sa lahat ng bagay. From filing your papers, your documents, at sa pagkukumply mo ng mga requirements, dapat ugaliin mo na maging organized ka. Kasi once na maging organized kang tao, magiging habit mo yan. At eventually, yung habit mo, pag paulit-ulit mong ginagawa yan, magiging attitude mo yan. Same na mangyayari pag nasa barko ka na. So kung naukaugalian mo dito sa lupa ka lang na ganito ka ka-organized at ganito ka ka-maayos at hindi makalat, pagdating mo sa barko, magiging attitude mo yan at maging habit yan. At magandang halimbawa yan kasi magkakaroon ka ng peace of mind sa mga ginagawa mo dahil malinis at organized lahat ng mga ginagawa mo. And it will reflect in your thoughts. Organized kang pagkatao physically sa kahit saan lugar yan, sa bahay mo, sa palibot nyo, madadala mo yan sa emotion mo, sa mental mo, at saka sa mga ginagawa mo araw-araw. Bibigyan kita ng isang halimbawa paano maging organized. So what I did sa start pa lang ng career ko sa pagbabarko from the school, so ang ginagawa ko, lahat ng mga gamit or lahat ng mga bagay or mga plans or mga goals ko sa buhay, sinusulat ko sa isang notebook. So para mayroon akong guide, mayroon akong reminder, meron akong titingnan at babasahin kung saan na ba ako dun sa mga listahan ng mga goals ko sa buhay. Isa lang yan sa mga example ko. So number 2 na best tip para mag-organize ng mga gamit is kung wari mag-apply ka, so dapat beforehand or the night before or the day before, dapat nakasulat na lahat ng mga pupuntahan mo, saan yung address, may mga contact numbers ka ba, saan yung mapa nun, para tuloy-tuloy yung lakad mo at walang masayang na oras. So number 3 tip, plan ahead and set a good reminder. Ano bang ibig sabihin nito? So ibig sabihin lang na kung mayroon kang mga lakad o may mga transaction ka, dapat the day before or bago pang lahat, dapat nakaplano na yan. At meron ka na dapat mga strategies at saka mga diskarte mo, saan ka pupunta, anong sasakyan mo, anong susuotin mo, ano yung mga gagawin mo pag nandun ka na sa opisina, ano yung mga dapat na itanong mo. Dapat ganun tayo mag-isip para planado at smooth yung mga transaction natin sa araw at saka matatapos natin successfully yung mga lakad natin. Like for example, yung mga ginagawa ko, meron ako parating 3 options para dun sa mga lakad ko. Meron akong plan A, plan B, at saka plan C. Ano-ano nga ba yung mga binabanggit ko? So, plan A, ito yung original na plan ko. Na may pupuntahan ako, ganito yung oras, saan ako pupunta, anong floor, sinong hanapan ko. Just in case hindi matuloy yun at mag-fail ka dun sa pangano mo, meron ka pang plan B. So, yung plan B naman, yun naman yung ibang diskarte mo. Or, just in case yung pupuntahan mo dun sa plan A, hindi available sa radio yung opisina o hindi ka pinapapasok, meron ka ng plan B. Yun yung option number 2 mo para hindi masayang yung oras mo, makakapunta ka. At just in case naman talaga na talagang wala, kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon, lahat ng mga plano natin o lahat ng mga lakad natin, tuloy-tuloy, meron ka pang plan C o yung pangatlong option mo. So at least, imposible naman sa 3 yan, wala kang matapos kahit na isa para yung araw mo productive at walang masayang. Number 4 na tip, so sa panahon ngayon na nasa digital age tayo, lahat naka-internet na, lahat available na sa internet. Number 4 tip, use Facebook and other social media channels to your advantage. Paano nga ba? Like for example, sa Facebook, dapat hindi lang tayo puro Facebook lang, Messenger lang, basa-basa kung ano-ano dyan, nagbabasa sa mga news feeds. Use Facebook by reading useful maritime information. Paano nga ba? Make sure na naka-like at subscribe ka sa Facebook page ng Marina. Ikaw ngayon na nanonood, kung ikaw ay isang seaman or family ng isang seaman, nakapag-like at subscribe ka na sa Facebook page ng Marina. Bakit? Dahil nandun lahat ng mga information at saka napakalagang update sa pagbabarko mo, sa career mo as seaman. Mga advisories, mga circulars, mga reminders, mga guidelines, nagpo-post si Marina para hindi kung kani-kanino ka nang tatanong at hindi ka nakakakuha ng mga maling informasyon dun sa ibang tao o sa ibang mga grupo na pinagtatanungan mo. Kaya ugaliin na dapat nagsusubscribe at nagla-like ka lang dun sa mga lehitimo at mga real na mga accounts nila. Maliban sa Facebook,
marami pang mga social media channels meron ng isang company. Kunwari, mag-a-apply ka sa isang company. Yung mga company na yan, may mga Facebook accounts, may mga social media channels like may mga Twitter yan, Instagram, or mga website. Makakakuha ka doon ng information. Lahat naman tayo may cellphone siguro. Lahat naman may access sa internet. Doon ka magre-research para magkakaroon ka ng advanced information at saka magkakaroon ka ng idea kung saan yung pupuntahan mo, kung paano ka mag-apply, saan ba located yan, at saka kung may mapa yan, alamin mo kung saan yung lugar para hindi ka mahirapan kung pupuntahan mo yan. I really hope and pray na karamihan sa mga seaman magagamit nyo yung Facebook para sa magandang bagay, para makakuha kayo ng maraming mga lehitimong maritime information. At sana yung paggamit nyo ng Facebook and other social media channels ay hindi lang yung para sa communication, kundi makakuha kayo ng maraming information at makakatulong sa pagbabarko nyo na mas mag-improve ang kaalaman nyo sa seafaring profession. Kaya may personal tips, use Facebook and other social media channels to your advantage. Another good example, use Facebook to your advantage. Kung ikaw ay pasampa na at meron kang listahan ng mga crew mo sa barko, hanapin mo kung sino yung kapalitan mo doon. Hanapin mo yung accounts doon, i-chat mo, mag-communicate kayo para magkaroon ka ng advanced idea. Anong meron doon sa barko? Ano yung trabaho na papalitan mo? Ano yung mga pending? Ano yung mga problema doon? Para may idea ka na agad kung ano yung mga paghahandaan mo. Nang sa gayon, yung pagsampa mo sa barko o pagsakay mo sa barko, napakadali at alam mo na may idea ka na, may overview ka na kung anong mangyari doon sa barko. Number 5 tip, do extra research and always ask question. Bakit nga ba mahalaga ang tip na ito? Kasi karamihan sa mga seaman na napapansin ko, nahihiya silang magtanong. Or baka pag nagtanong sila, iisipin nilang mali yung tanong nila. Tandaan nyo sa pagtatanong, walang tama at saka mali. Do extra research and always ask question. Example, pag mag-apply ka sa ganitong company, ano nga ba ang dapat mong gagawin? Lahat naman yan may mga Facebook accounts or may mga social media channels. Alamin mo, tingnan mo yung website nila, alamin mo kung saan sila located para alam mo kung saan mo siya pupuntahan, anong sasakyan mo, anong means of transportation ang meron ka, at gaano siya kalayo. Nang sa gayon, planado at meron ka ng overview paano mo siya pupuntahan. Pangalawa, makikita mo dun sa information, sino ba yung hahanapin mong tao, ano ba yung profile ng company, gaano ba kalaki yung company, ilan ba yung mga barko nila. Dapat ganun yung diskarte para sureball ka sa pupuntahan mo at nagkaroon ka ng ideya. Malaking tulong yan na nagre-research ka kasi pagdating ng time during the interview, tatanungin ka anong alam mo sa company namin. Meron kang may bibigay na information, meron kang may sasagot. Another example, ngayon sa Facebook, ang daming mga nagpo-post mga different social media channels at saka mga different mga posts. Even sa Marina, maraming mga posts dyan. Ngayon, bago ka naman mag-comment, basahin mo muna yung kabuuan ng topic at magbasa ka dun sa mga comments ng mga tao kung ano yung mga standpoints ng iba't ibang mga tao na nagko-comment dun. Nang sa gayon, pag ikaw nagko-comment, alam mo yung kino-comment mo, at least kahit papano, may idea ka o may tama yung sinasabi mo. Hindi yung atake ka, pero hindi mo alam ang buong storya o buong topic. Kaya dapat do your extra research and always ask question. Number 5 tip, this is my favorite tip. Be a techie na seaman and go digital. Ibig sabihin, embrace mo, aralin mo ngayon yung digital world. Paano nga ba? Like for example, mag-start tayo dun sa Marina mismo, yung online appointment system nila. Paano nga ba? Kabisaduhin nyo lahat ng mga features, paano mag-login, paano mag-upload, ano ba yung mga kulang. Kasi napaka-importante yan. Tayo as a seafarer, dapat alam natin lahat. Alam natin paano yung transaction. Yung hindi yung aasa tayo sa iba tayo nagpapagawa or sa mga anak natin or sa mga kaibigan natin. Dapat ikaw as a seafarer, ikaw dapat yung gagawa niyan. Why? Kasi eventually, yun din yung gagawin mo paulit-ulit at paulit-ulit yan. Pag ikaw nagre-renew or nag-a-apply ulit or pag may mga gagawin ka sa Marina mismo, alam mo na yung diskarte, alam mo na yung gagawin. And you can also refer dun sa mga gumagawa ng mga YouTube o mga tutorial paano gawin yun. Kaya be a techie seaman and go always digital. This time, mag-share ako ng diskarte ko, paano ko ba ginagawa yung mga transaction ko or lahat ng mga requirements ko na into digital na at ina-embrace ko talaga yung pagiging techie na seaman. Okay, let's start with my personal information. So, ang ginagamit kong app is yung Google Keep.
lahat ng information ko is nandun sa Google Keep kasi ikaw lang naman yung may access nun. Not unless ipamimigay mo yung access mo. Dun sa Google Keep, nililista ko lahat ng mga username at saka yung mga ginagamit kong password sa lahat ng mga pinaglalaginan ko or mga emails ko or mga social media channels ko para may guide ako. Kasi sa katagalan, nakakalimutan mo. Pero pag meron kang notes na ganyan, pwede kang gumawa ng sarili mong notes. Pwede mong ilista sa notebook mo or sa papel mo or kung ano yung gusto mo. Pero ang disadvantage kasi niyan, kasi anytime nawawala yan. But, kung gagamitin mo yung mga Google applications, mga apps, so lahat ng information mo, nakasave yan doon sa cloud storage nila. Pero of course, ikaw lang yung may access nun. Ikaw lang naman yung dapat supposed to be nakakalam ng account mo. Para kahit saan ka mag-login, kahit sa computer o nawala yung mga files mo, meron kang mga files na nasa cloud doon sa online. So na-access mo yan. Kahit magpalit ka pa ng bagong phone, pag naglalagin ka, lahat yan nakasync kasi nandun na lahat. How about my files? So lahat ng mga files ko, nilalagay ko sa Google Drive. Lahat ng mga certificates ko, ini-scan ko, ina-upload ko doon. Para just in case mawala yung mga documents ko, manakaw o mabasa o kung anong mangyari, may copy pa rin ako ng certificates ko na naka-digital na. And yung mga ginagawa ko araw-araw, sinusulat ko dun sa Google Task. May task yung Google, tsaka dun ko nilalagay lahat ng mga gagawin ko araw-araw. May mga reminders yun na pwede mong ma-set. Why Google? Dito sa discussion na to, I'm not promoting Google products. It's just that napaka-convenient sa akin, napakadali sa akin na yun yung gagamitin ko kasi as of now sila yung pinakamalaki, sila yung pinaka-secure. As of making this vlog, personally para sa akin, sila yung pinaka-secure, pinakamalaki. Kaya lahat ng mga files ko naka-store yan at my own discretion of course. Kasi alam nyo naman, of course, aware tayo dun sa mga cyber security and mga cyber threats. So yung mga information tayo, may mga data privacy acts tayo. But of course, ikaw naman nakakalam supposed to be ng account mo. So dapat hindi mo papamimigay yan. Kasi nandun lahat ng mga personal information mo, ng mga sensitive na information mo. Kasi sa panahon ngayon, sa sobrang dami ng information, sa sobrang dami ng accounts mo, meron kang account sa Marina, sa POA, sa company mo, social media accounts mo, hindi mo lahat mag-memorize yan eh. Not unless nakasave yan sa storage mo sa cloud or meron kang instant access dun sa mga accounts mo, mabilis mong mahanap yung mga accounts mo. Mabilis mong ma-recover kung may nakakalimutan kang mga password. This is how I considered myself as a techie na seaman and always go into digital. Another thing na gusto kong i-share sa inyo is, paano nga ba ako nag-apply na sobrang gaan, sobrang smooth, at sobrang less hassle? Una, lahat ng mga certificates ko, nakascan yan. Nasa USB ko lang, or nasa storage ko, or nasa email ko. Kasi pag nag-a-apply ka, usually naman, or mostly ngayon ng mga companies, pag nag-a-apply ka, pwedeng email, pwedeng through online. So lahat ng mga files mo, since nandun sa copy mo, sa email mo, sa USB mo, or sa online account mo, pwede mong i-email yan eh. Para wala ka ng bibit-bitin na papel. Ang importante mo lang na bibit-bitin is yung mga kailangan lang, like mga IDs mo, or mga passport and SIM mo. You don't need to bring yung mga bonders mo na sobrang lalaki na nagpapabigat sa bag mo. Try to make yourself comfortable and less hassle pag nag-a-apply ka. Para smooth yan at saka iba yung feeling pag nag-a-apply ka na sobrang gaan. Yung wala kang iisipin na may pwedeng mapasa, may pwedeng mawala, na may pwedeng nakawin kasi nasa digital mo na lahat ng mga copies mo. At saka less hassle, napakagaan sa'yo. Smooth, dire-diretso, nakakapunta ka kahit na saan. Number 6, the tip. This is very, very important. Level up your game as a seafarer. Paano nga ba? At ano nga ba ang ibig sabihin ko pag sinasabi kong level up your game as a seafarer? Sa panahon ngayon, dapat tinataas natin, inaangat natin yung profession natin as a seafarer. Paano nga ba? First, kung ikaw ay isang seafarer at nag-dream ka or nangangarap ka na maging isang successful talaga na seaman at saka maging isang official, dapat ngayon pa lang aware ka sa lahat ng nangyayari dito sa maritime industry natin. Nagbabasa ka ng news. Pag nagpo-post si Marina sa Facebook page nila ng mga advisory, ng mga circulars, ng mga guidelines, dapat basahin mo yan. Gawin mong habit, gawin mong attitude na magbabasa ka at intindihin mo at pag hindi mo lang, ask a question. Kasi that means you're leveling up your game. That is what it means to level up your games. Ibig sabihin lang, you involve yourself. Gone are the days na yung isang seaman
Pag nag-a-apply, comply lang yung requirement, submit lang, and din sakay sa barko, tapos na. Things have changed. Dapat i-adapt natin yung change. Dapat tanggapin natin na sa panahon ngayon, we seafarers, tayong ngayon ay mga key workers na dapat i-level up natin yung games natin as a seafarer. Paano nga ba? I-enhance natin yung skills natin, yung mga trainings natin, yung pag-uunawa natin sa industry, sa mga social issues, sa mga nangyari. Dapat you have to involve yourself, you have to engage yourself dito sa mga issues na to para mas maintindihan mo ano nga ba ang nangyari ngayon sa lipunan, ano nga ba yung makocontribute mo, at ano nga ba yung pwede mo mayambag para ikaw as a seafarer mag-level up yung games mo at magkakaroon ka ng dagdag na information at experience at magiging mas effective ka at successful na seafarer someday. So in this digital age, lahat siguro ng seaman may cellphone na, lahat may access sa internet. So why not use your cellphone sa pagbabasa ng mga informative na mga bagay, circulars and guidelines? Opo, medyo mahirap magbasa ng mga circulars lalo na pag sobrang mahaba. Pero kunin nyo lang yung napaka-importante, basahin nyo lang yung mga subject at yung mga basic na provisions na lang na nakalagay doon para mas maintindihan nyo. At pag hindi mo maintindihan, you have all the Facebook groups. Pwede kayong mag-message sa Marina, mag-message sa Facebook page ni Kuya SEAD. Magpapa-explain kayo anong ibig sabihin ng circulars na ito, anong ibig sabihin ng guidelines nito. At of course, sa Facebook page ni Marina, pag may mga circulars sila at guidelines sila, may mga tinatawag na infographics. Naka-display na doon lahat kung ano ang ibig sabihin ng circulars na yun, ng guidelines na yun, ng advisory na yun, na mas madaling maintindihan. Paulit-ulit ninyong basahin para mas maintindihan nyo. In that way, you level up your game as a seafarer. Number 7 na tip, every problem has a solution. There is always a way. Tandaan nyo, lahat ng problema meron at merong solusyon yan. Example, kung ikaw ay fresh graduate, wala kang backer, gusto mo mag-apply, ang unang tanong, saan nga ba ako mag-apply? Saan nga ba ako pupuntahan? Now, you have to know na merong PUAE website. Nandun lahat ng mga manning agencies na registered at saka licensed. Nandun complete yun ng details, address, contact numbers, email. May listahan ka na, doon pa lang magkakaroon ka ng information kung saan ka mag-apply. At saka naka yun, alphabetical list. So alam mo, igugrupo mo kung saan dito sa area na to, ang sa Pasay lang, ang sa Makati, sa Ermita, Manila, or somewhere para organize yung pag-apply mo. Kasi in the first place, dapat alamin mo or dapat may idea ka na may mga ganitong website na nagbibigay ng information para magkaroon ka ng idea saan ka mag-apply. So if you find that as a problem, kung saan ka nga ba mag-apply kung fresh graduate ka pa, merong solution. Nasa internet, may listahan doon. That is already a good example na every problem has a solution. Another thing, napaka-common ngayon na problema ng mga seaman para sa kanila problema sa mga seaman. Yung pag-apply nila ng mga appointment nila or yung mga transaction nila sa Marina mismo. Example, problema nila hindi pa daw na-approve, saan sila magbabayad. Everything is nasa Marina mismo system. You just have to check. You just have to check your status kung ano na nakalagay. Kung nakalagay dyan for online evaluation, then let's wait na may online evaluation because usually it takes a couple of days bago ma-approve. Especially ngayon sa pandemic na medyo may delay talaga yan. So antayin nyo lang kasi kahit anong pilit nyo na gusto mong ma-approve, may procedure kasi yun, may process yan. Not unless expedite yan or kailangan kasi paalis ka na. Of course, may liaison officer kayo and your liaison officer can process your documents but of course with all the required documents and necessary na requirements. Another scenario na sa tingin nyo is problema. Like for example, nagre-report kayo sa office at hindi nyo alam kung ano yung status nyo at hindi nyo alam kung kailan kayo sasakay or natanggap na ba kayo sinamplayan nyo. Bakit hindi nyo tawagan? The solution for that is call the office. I-message nyo yung mga social media channels nila. Of course, ang solution dyan, pwede nyo i-follow up. Puntahan nyo yung office para makita nila na interesado ka dun sa in-applyan mo. So that will give them an idea na ikaw ay napaka-interesado at napaka-eager na aplikante na makapasok dun sa position na in-applyan mo. Or, you can call their numbers. Pwede namang tumawag, mag-text, or mag-chat sa mga social media accounts nila para malaman mo lang kung ano yung status. So always remember, there is always a way. Every problem has a solution. Kailangan mo lang gawa ng paraan at siguro naman lahat tayo naniniwala na pag gusto talaga may paraan. At kung ayaw na ayaw talaga, may dahilan yan.
Tip number 8, expect the worst even if nasa bakasyon ka or nasa barko ka. What does it mean? Ano bang ibig kong sabihin dito sa tip na ito? Tayo as a seafarer, napaka-unpredictable ng buhay natin sa barko or even dito sa lupa or habang nasa bakasyon tayo. Let's say for example, unahin natin dun sa barko. Sa barko, usual na maririnig mo sa mga kasamahan mo or nababasa mo or sa mga kilala mo na sinasabi nila na baka sa barko pangit yung kasamahan ko, baka sa barko mahirap yung trabaho ko, baka pag-iinitan ako. My say for this is, we can never tell. Hindi mo talaga masasabi yan. But for me personally talaga, yung advice ko for this is always expect for the worst. Expect for the worst. Meron kang makakasamang hindi magaganda yung ugali, iba't iba yung culture, minsan mag-overtime ka ng sobra-sobra, or minsan ma-extend ka. Maraming mga untoward or unexpected na mga mangyayari dun sa barko. Now, the good thing for this is, if you expect for the worst, paghahandaan mo yung posibleng mangyari sa barko at naka-mindset na yan parati sa isip mo na just in case mangyari yung ganitong scenario sa barko, ready ka na at na-accept mo na may ganitong pangyari. Now, what is the good thing for this? Kasi kung i-expect mo yung worst na worst sa lahat, pagdating mo doon, hindi pala worst, swerte ka. Kasi nga hindi nangyari, mas maluwag ka at mas naging magaan sa'yo yung sitwasyon o yung trabaho mo. Kasi in the first place, nag-expect ka na ng worst doon. Pero nung dinatnan mo, hindi pala ganun ka worst, then it's good to know and swerte ka dahil hindi ganun pala yung nangyari doon sa barko. Now, dito sa lupa, habang nakabakasyon ka, pag-uusapan natin, ano nga ba yung mga i-expect mong worst dito sa lupa? Like for example, kakauwi mo lang o kakababa mo lang. Ngayon, hindi mo alam, kailan ka ba makakasakay? So katulad nga dito ngayon sa panahon ngayon na may pandemya tayo, dapat nag-expect ka na ng worst na posibleng hindi ka makapag-report sa office. Matatagalan ka sa pagsakay mo or maubusan ka ng budget. So dapat ganun parati yung sistema mo na pag nag-expect ka ng worst, dapat magtipid ka na or mag-save ka na ng pera para sa mga additional or hindi mo in-expect na mga expenses mo. Number 9 na tip, always give back to your industry, the maritime industry. This is also one of the best tips na pinakagustong-gusto ko sa mga ginagawa ko is to give back to the industry. Like what I am doing right now, nagbablog ako, nagbibigay ako ng information, ng mga tutorials, ng mga tips, ng mga guides sa mga seafarers, sa mga kapwa ko kabaro, especially sa mga nagsisimula pa lang. This is my way of giving back to the industry. Bakit? I believe kasi na pag nagbibigay ka or may binabalik ka sa industry mo, dodoble at dodoble yung swerte na babalik sa'yo. Kasi naniniwala ko always na sharing is caring and sharing is loving. Kasi pag nagbibigay ka sa industry mo or tumutulong ka sa kapwa kabaro mo, hindi mo man in-expect na may babalik sa'yo, pero remember, there's always a blessing in disguise. Hindi mo man yan mararamdaman directly or indirectly, pero magkakaroon ka ng mga blessings in disguise. Kaya ako, personal advice ko and personal tips ko para sa lahat, if you are a seafarer na may kaalaman, may mga gustong i-share, or meron kayong advocacy, why not give back to the industry? Why not share? Why not help other seafarers or our fellow kabaros para magkaroon ka ng dagdag na kalaman, mas magiging mag-i-improve ka, magle-level up yung games mo at the same time, lahat ng nagbibigay pinagpapala ng Diyos. And dito na tayo sa number 10 na tip. Ito yung pinaka-importante sa lahat at pinaka-ultimate na tip na ibibigay ko sa inyo. Choose to be a successful seafarer. Ako kasi ang principle ko sa sarili ko, who you are today, wherever you are today, what is your status, lahat yan, choice yan. Lahat yan kagustuhan mo. Kaya kung gugustuhin mo talaga na maging successful ka na seafarer, choose it. Piliin mo at gawin mo lahat-lahat by all means na maging successful ka. Kasi walang ibang nagdidikta sa'yo, walang ibang may hawak sa'yo, kundi ikaw at ikaw lang. Sabi nga nila, you are the master of your fate, you are the captain of your soul. So this is it for now, and salamat sa pagsama nyo dito sa webinar series na ito. And sana may natututunan kayo at may nakukuha kayong information paano nga ba maging isang successful na seafarer. Iba tayo ng definition ng success, and I hope yung definition ko ng success is katulad din sa inyo. Again, this is Kuya SEAD. I'm an active seafarer and a vlogger. At kung gusto nyo makakuha ng mga maritime information, tutorials, hacks, guides, interviews, and mga useful na information na makakatulong sa pagbabarko, lalo na yung mga nagsisimula pa lang, you can check all my social media channels na nasa screen ko ngayon. Salamat sa panonood, salamat sa pagsama nyo dito sa webinar series ko na ito. Magkikita tayo at muli tayong magsasama sa mga susunod na kabanata natin. At sa lahat ng Filipino Seafarers community,
Ingat kayo parati. God bless you. And Happy Seafarers Day sa lahat. Mabuhay ang marinong Pilipino. Saludo ako sa inyo. And thank you for a job well done. God bless sa lahat ng mga marinong Pilipino sa buong mundo.